Catholic Faith Radio Edition Network TV. Mga kalakbay, masayang araw po sa ating lahat. Sasagutin natin itong tanong na patungkol kay San Pedro. Totoo ba na si San Pedro, apostol ni Kristo, ay nakapunta sa Roma? Ito po yung tatalakayin natin ngayon sa episode na ito. Kung titignan natin ang kasaysayan ng ating mundo, a history of the world, ganito po ang banggit. Sa page 128, by about 57 AD, there was a group of Christians in Rome, itself led by Peter, Bishop of Rome, and one of the original disciples of Jesus. Kita nyo? Mayroon palang Kristyanidad or Christianity na umabot sa Roma, at si San Pedro mismo, original na apostolis ni Kristo, ang siyang leader nito. Kita nyo? So, kasaysayan mayroon nakapunta. Next, itong mga diksyonaryo, tignan natin ito. Una, itong Nelson's Dictionary of Christianity. Babasahin natin to. Sa page 544, ganito ang banggit. Peter was reported at Rome at the same time as Paul. He is traditionally believed to have been the first bishop of Rome and suffered martyrdom under Nero, being crucified head downwards. Papias says that the Gospel of Mark was written as the memories of Peter. His tomb is in St. Peter, Rome, Tuesday, June 29. Malinaw ang sinasabi sa Nelson's Dictionary of Christianity. Ebidensya, talagang si San Pedro ay nakapunta sa Roma at mismo ang kanyang libing nasa Roma. Pangalawa, itong Nelson Saffer's Value Series Illustrated Dictionary of the Bible. Basahin natin ito. Sa page 827, ganito ang banggit. Peter in Rome, the first to inspire the writing of a gospel. According to early Christian tradition, Peter went to Rome where he died. Only once in the New Testament do we hear of Peter being in Rome. Even in this case, Rome is referred to Babylon. 1 Peter chapter 5 verse 13. Little is known of Peter's activities in Rome, although Papias, writing about 125 AD, stated that Peter's preaching inspired the writing of the first gospel drafted by Mark, who was Peter's interpreter in Rome. Ebidensya, malinaw ang sinasabi. Next, itong Smith's Bible Dictionary. Tignan natin ito sa pahina 504. Ito yung banggit. It may be considered as a settled point that he did not visit Rome before the last year of his life. But there is satisfactory evidence that he and Paul were the founders of the church at Rome and suffered death in that city. Kita nyo? Talagang nakapunta si San Pedro sa Roma. Oh, ibang ebidensya naman. Itong New International Version Dictionary of the Bible pa rin. Hindi po basta-basta ito mga diksyonaryo natin. Basahin natin ito. Sa page 450. Tradition uniformly assert that Peter went to Rome, that he labored there, and there in his old age suffered martyrdom under Nero. The embellished tradition that he was Bishop of Rome for 25 years is contrary to all New Testament evidence. He apparently came to Rome shortly after Paul's release from his first imprisonment there. Nakita nyo? Itong ebidensya natin malinaw. Talagang si San Pedro ay nakapunta sa Roma. Di ba? Kaya nga, sa ibang kasaysayan naman, ganito ang banggit. Sa kasaysayan ng daigdig, pahina 179, ganito po ang banggit. Ang simbahan sa Roma ay may mahalagang papel sa paglago ng Kristyanismo.
ito ay itinatag ni Pedro, ang pangunahing apostol ni Jesus. Sinabi ng tradisyon na si Pedro ay namamatay sa Rome bilang martir. Ang paniniwala na ang mga obispo ng Rome ang mga kahalili ni Pedro, ang dahilan kung bakit ang Rome ay naging sentro ng simbahang Kristyanismo. Ebidensya malinaw. Now, grammatically speaking, sa Biblia tayo magbase. Ganito ang banggit sa The Living Bible Paraphrase Protestant. Ito ang sinabi sa Biblia. Sa 1 Peter chapter 5 verse 13, ito yung banggit ni San Pedro. The church here in Rome, she is your sister in the Lord. Sends you her greetings, so does my son Mark. The church here in Rome. Pag sinabi natin here, nasa Roma talaga si San Pedro. Kaya, conclusion, mali yung sinasabi sa mga ibang sikta na si San Pedro ay hindi nakapunta sa Roma. Kaya nga kung pagbabasihan natin, ang libing ni San Pedro ay nasa St. Peter Basilica sa Roma mismo. Kaya mag-ingat sa mga maling impormasyon na itinuturo ng mga sulpot na simbahan na kuno si San Pedro ay hindi nakarating sa Roma. God bless!